bibisikletahin po natin siya. Napakagandang lugar. Tingnan ninyo. A good exercise at saka ipapakita natin po yung barrio natin na alam kung miss nyo na siya. Mga taga Florida, yun po siya. Papunta Kabangkalan po siya. Kabangkalan na siguro ito. Mga kawarak, at babaybay naman po natin yung bayan pa rin ng Florida. Bayan po siya ng Florida. Babaybay naman natin yung Kabangkalan, San Pedro, Consuelo. Kaya babay tayo ng Kabangkalan. Tapos pupunta tayo ng babaybay natin yung papuntang Santa Monica. Tapos Consuelo, Basa, babay tayong Porto at saka sa bahay po. Yung taga Pampanga po, ayan po yung bayan natin. Ito po yung mga baryo natin na alam ko miss nyo na. Napakagandang bayan po. What a better place. Lovely place to live po. Tapos siya San Antonio, tapos Kabangkalan. Kaya po para po yung mga nasa abroad na matagal nang di umuwi, akin kaya po yung kaya tamang balin, hindi ang baryo tamo. Sabi yung paburin, what a better place to live po. Yun po yung mga nag-overtake na walang pakundangan. Nagigising ng late, kaya nagmamadali sila doon sa dapat nilang gagawin po. Service ng mga mag-aaral siguro yung mga yun. Kaya po San Antonio siguro ito better place to live po siya. Mga kawarak-warak ko, ayan o, bayan ng Florida Blanca po. Napakagandang lugar. Ayan po siya o. Abari na ng Kabangkalan ito. Binaybay po natin yung San Antonio, Florida Blanca po, tapos Kabangkalan. Kaya po, puro pala yan. Ang bundok na lang Sambales yun. Kaya po. Kabangkalan pa rin to. At babaybay lang po natin to para mga kawala, yung mga nasa abroad na matagal lang di umuwi, updated po kayo. A blessed place po. A blessed place to live and a blessed day to all of us po. Gusto nyo maligo ay mayroon tayo resort dito po. Kaya po, for sale. Yung mahilig sa sasakyan po, ayun o. Huwag pang pasyal-pasyal, pwede na yun. Hindi naman po yung papasok ng San Pedro, Gutad, San Pablo, ito po, palabas ng Lubao. Pero dito lang muna tayo sa Florida po, sa mga looban po. I-explore po natin yung mga karatig baryo na Florida Blanca po, ng bayan ng Florida Blanca, para
yung mga nasa abroad o nasa malalayong lugar na matagal nang di umuwi at updated po sila, nasa Kabangkalan pa tayo. Ayan po, pasok po tayo ng baryo ng Santa Monica from Kabangkalan po. Ayan po, kaya yung mga taga Florida po, you must be proud dahil we are living in a pleasant place po. Bari-bari po yan pero malalaki na yung mga bahay na talagang makikita mo yung mga improvement, makikita mo yung buhay-buhay ng mga tao. Talagang they very po sa pagmamahal ng Diyos sa ating buhay po. Ito na, nasa barrio na po tayo ng Santa Monica. Ito naman po yung chapel ng Santa Monica. Dito po pag mahal na araw, kapag nagpipinitensya po kami, nagpapasya ng krus, dito kami nagsisimula. Binabaybayin namin po yung lugar na naibidyo ko na, pauwi naman ng Pagiruan po doon sa chapel natin sa Pagiruan po. A blessed day po sa lahat mga kawarak, mga taga Florida po, mga taga Pampanga. And if God's permit po, babaybayin natin yung buong Florida po, buong Pampanga. I-explore natin lahat para ma-update po kayo mga kawarak na nasa malalayong lugar po. Alam kong miss na miss nyo na yung bayan natin, pero sa kadahilan ng way of to work para sa pamilya, we have to sacrifice. Blessing pa rin po yun. Then nandito naman po kami to update you sa mga lugar na kung saan ang mga pinanggalingan po ninyo. Ngayon po, napakaganda po. Napakaganda ng panahon. Talagang napakabuti ng Diyos sa ating buhay po. Buong Pampanga po, if God's permit, i-explore po natin. Kaya follow on our channel lang po, YouTube channel na yung Kawarak-Warak po. Yung Warak-Warak po, yung pangalang Warak-Warak, galing po siya sa parang salitang kanto dito sa Florida po. Yung mga pagkain pinaghalo-halo, yung wala sa menu, hindi yung mga menu, mga pagkain po hindi nakasulat. Basta pinagsama-sama, pinaghalo-halong mga gulay o kung anong klase pagkain. Ang tawag po namin doon ay warak-warak, dahil po mahilig kami din sa ganon. Wala kaming ginawa kundi magluto ng warak-warak po. Kaya medyo pagod lang po ng konti dahil padyak at saka pagbibidyo po. Dahil kapag nasa sasakyan ka, hindi mo siya may bibidyo ng ayos po. A blessed day po sa ating lahat. Puro palayan pa rin po ang nandito sa Pampanga po. Sabi nga sa kasabiang Kapampangan, no ka rin tapabi. What a place po. Kaya po baka yung mga nasa malayong lugar, nandito po yung mga bahay ninyo. What about them, balay-balit at lang yan eh. At siya po, nung makalano na yung progression na ng baryo ng Balentaan po, still better, a blessed place po. Balwaltanap lang highway. Ito na po ang baryo ng Consuelo po,
Papunta na siya ng bundok. At ito yung daan. Papuntang Dampe, papuntang Bodega, papuntang Bataan na po siya. Ikutin po natin lahat yan. One day po. If God's permit po. God bless all po sa lahat. Basta manatili lang po tayong yung ating pananampalataya nakatutok po sa ating Panginoong Yesu-Cristo. Napakabuti po niya sa ating buhay. We are blessed because of Jesus Christ po. Ito naman po ang Birhen de la Consolación Chapel po. At good morning po sa lahat. Babagtasin po natin yung medyo ingat lang dahil marami ng sasakyan dito. Ito po yung mga galing kayo ng Maynila at napadakay dito. Ito po yung sa San Jose, kakaliwa kayo, dire-diretso na yun ng Bataan po. Shortcut po siya. Dito walang traffic. Dito lang po tayo sa tabi-tabi. May na-spotan po tayong kainan. Medyo hindi pa tayo nakapag-almusal. Maski lugaw lang. Siya ano po yan? Paris. Ati kayong ano po, mami? Mami po. Tama ka ano po? Tama? Biro po. Metong po. Ayan po, mami tsaka Paris po. Tikman natin yung pagkain ng Kapampangan po. Ay, napakasarap. Sa Pampanga po, kailangan matikman nyo yung luto nila. Kapag di nyo natikman yung luto ng mga Kapampangan, you miss half of your life po. Napakasarap. Hindi sa Kapampangan ako, kundi pero napakasarap nila magluto. Proven po yun. Tingnan po kaya buning mami. Po? Kapit na. Yung mami pala, koreta, murang-mura na siya. Hindi po dun yung malaki, kundi yung sarap na matitikman ninyo. Ayan po. Luto niya ate. Ano lang yung karinderya ko siya? Ano lang yun? Ito po, papangalanan natin na Kenita mo manyaman. Masarap po. Kenita mo king manyaman po. Ang buhay marino po. Kailangan adjustable ka. Yung adjustable ka po sa mga pagkain. Basta wag ka lang maselan at ang pinaka-importante sa lahat, Christ in your heart at may pagkain po yung ating sikmura. May laman ang ating sikmura. Yung po yung papasok doon, yung po ang resettlement naman. Kung saan po yung mga evacuees nung unang panahon ng Pinatubo, dito sila linagay sa likod ng Basher Base po. Ito naman yung maraming halaman, maraming puno, malalaking puno. Yan po ang Basher Base naman, bakod ng Basher Base. Ang trademark po na Florida Blanca po, yan po, home of the fighter. Nandiyan po nakabase yung mga sundalo natin. Ano pa tayo? May 40 ka lang, busog ka na. May dalawang kalamansi pa, oh. Sa halaga 40 pesos po dito po sa may papasok ng resettlement. Dito sa may Consuelo po. Yan po siya, oh. May 40 ka lang. May almusal ka na. Sigurado kasama na dito yung panangalian po. Napakasarap. Dito po tayo. Kain po muna tayo. Mga kawara, kakain po muna tayo. Ayun po, oh. Wiwiskan natin ng kalamansi. Ay, napakasarap niya. Lalagyan natin ng patis. Ito pala yung sinasabi niyang itlog. Tinanong ko kung may itlog. Sabi niya meron pero konti lang. Sabi ko okay na, akala ko kalate. Ngayon pala 1.8. Pero napakasarap.
Ano lang po yun, mga toppings lang yan. Mga toppings lang po. Sabi nga, ano pa nga hanapin mo sa halaga 40 pesos naman? Napakasarap na pagkain naman. Para po may masabi natin, hindi naman masyado kakayakiyat eh. Sinama natin ng 10 pisong tinapay. O, pwede na. 40, plus 10. Ay, saan ka pa? Busog na busog ka na nun. Kung tayo makawarak at tatikman natin yung luto niya, Che. Sa tingin ko, napakasarap po niya. Ay, yung tinapay, bus na. Sa tingin ko po, pandalawang tao to eh, dahil sabaw pa lang, busog ka na eh. Sabaw pa lang po, busog ka na. Ayun, pinapautang pa ako ni Ate eh. Busog na po ako. Dahil po sa kakabisikleta, hindi po para sumikat ito, para i-update ko lang po kayo, mga taga Florida, lalong-lalo po, mga taga Pampanga, mga Florida Blanca, para po kapag nalulungkot kayo sa lugar kung nasaan kayo, maski pa paano maibsan yung kalungkutan ninyo kapag nakita ninyo yung baryo natin po, yung bayan natin. Galing din po akong abroad, alam kong miss na miss nyo na siya. Dito lang po kayo at kakain lang tayo. Kain po tayo. Hindi na po natin kayang ubusin. At kanina po nailuwa ko sa gutom. Ngayon naman, ilong-ilo naman ako sa busog. Napakasarap po. Saka po at tignan natin. Abot na lang eh. Sabi ng misis ko, hanggang 100 ka lang oh. Wala. Kumbaga sa walang laman po. Masarap po niya yun, no? Ano pala, parang order and go. Bumibili na lang sila ng ulam para sa bahay na lang. Oo nga naman. Magkano lang naman yun. Po, papuntang Dinalupian po, Bataan. Ito, bayan pa rin ng Florida Blanca po. Makikita nyo ayos yun. What a better place, what a blessed place to live po. Hindi ko na kaya, kalahati lang po tayo. So, solid na natin. Para... napakanyaman naman ng daddy mo. Daddy po ba ito? Ano lang yung lagi yun, daddy? Mami po. Mami. Sorry po, mami pala, akala ko daddy. Busog na ako po. Thank you very much po. Busog na po ako. Magkano po? 50 lang po. Pwedeng utang? Ha? Sa Paskong darating ko na lang ibibigay. Sarap po. God bless po. Sana maubos kagad yung paninaga. Maraming salamat po. God bless po, ma'am. Pasok lang yung settlement yun, no? Minsan, papasokin natin yun para makita rin ninyo. Napakasarap po. Akala ko daddy. Meron pala dito. Siguro ibang, parehas lang. Parehas lang po. Siguro yung isang tinda niya, mami. Itong nasa uli naman ng tinda niya, daddy. Ayan po. Ayan po ang bakuran ng bus service po. Trademark ng Florida Blanca po. Home of the fighter. Nandiyan po, makikita natin yung magagaling na piloto ng Air Force po. Dati po kami dyan nakatira nung bata kami. Dahil yung magulang namin na sundalo siya. At mga kamag-anak, mga dabi po, diyan na sila lumaki. Ngayon, umalis na sila. At nasa Fort Bonifacio na. Ayun po, home of the fighter po.
medyo magubat, pero ganyan siguro talaga yung mga base. Para pag gumapang sila, yung kalaban din na makikita. Ito naman yung papasok sa hotel and resort po. Siguro tulugan ng mga nalulumbay. Tulugan ng mga nagwawalang ano po. Ayan po. Ayan po, malaki po. Home of the fighter. Kaya pag pupunta po kayo magaling kayong Maynila, pupunta kayo ng basa, sabihin nyo lang sa conductor ng bus, ibaba kayo, yung papunta bus air base po, at ibababa kayo, leading to bus air base po. At nandun na yung mga sasakyan natin papunta dito. Po yung mga jeep natin. Florida, Tugwagwa po. Ito po party na ng itong bus service po, party na yata ng San Nicolas to. Akala ko yung hinihintay ako na, akala ko ka-date ko, hindi pala. Ano lang pala, prank. Ayan po, home of the fighters po, tama. Ayan o. San Nicolas po ito, San Nicolas, bayan ng baryo ng San Nicolas po. Ayan po, Fighter Town, bus service po, home of the fighters. Ayan yung mga pag-sundalo natin at naglilinis sila, nagpapatig sila. Ayan po. Maingay na maingay dito. Nung panahon ng mga fighter plane na nandito pa sila lahat. Masayang baryo, masayang lugar. Pero ngayon po, yung tinatawag na Blue Diamond, i-search po ninyo sa YouTube, Blue Diamond, napakagaling na mga piloto natin. At mga acrobats, yung mga acrobatic na nila, flying, napakaganda po. Ayan po. Ito po ang San Nicolas. Papasok naman po tayo ng San Jose ngayon. Oops, magkatras tayo. Ayan po. Ito po, nasa barrio na tayo ng San Jose. May mga gasoline station na rin. Maganda na rin yung improvement po ng barrio nito. Marami na rin mga establishmento na dati baka bahay-bahay lang, ngayon ay po talagang hindi po nagpapauli, hindi nagpapatalo. Kaya po sa pagbibigay po ng biyaya ang Diyos, always on time po yan. Kaya huwag tayong makalimot sa Kanya, keep on thanking Him. At saka siyempre, sa pasasalamat na yon, samahan na rin natin ng pagpupuri. At nang ganon, habang pinapasaya na tayo, habang pinapasaya na tayo, napapasaya rin natin siya in return. Yun lang po. At nauna naman ng Diyos sa pagbibigay. Tayo, pangalawa pa lang naman sa mga pasasalamat. Pero ayun po. At San Jose pa rin yan. Ito yung square ng San Jose. Ito po, busy na yung mga mag-aaral. Siguro alas 7 pa lang. Alas 7, mga 7:30 po ng umaga. Pagkatapos po ng lugar na ito, ang kasunod naman ay baryo ng masasabal tayo. Ito po ang kasunod ng San Jose, Porto na naman. Baryo pa rin ng Florida Blanca po. At pabalik na tayo sa headquarters ng Warak-Warak po. At saka medyo masakit na rin ang puwit ko sa kakapanya po. Sa mga vlog po natin,
Huwag po kayong mainis. Kasi parang live na live po yan at hindi po ako nag-edit. Ayoko nang edit para hindi scripted ang lahat, kundi yung mga mga unplanned na pagbisita sa mga baryo to bring you happiness po. At para ma-update naman kayo sa lupang sinilangan po nating lahat ninyo. Lalong-lalo na yung mga taga Pampanga po. Kaya po at Fortuna, busy na siya. May mga gasoline station na rin, no? Na dati puro palat lang, mga bakanting lugar ngayon may mga negosyo na. Talaga we are improving po sa pagmamahal ng Diyos sa ating buhay. Chapel ng Fortuna po. Kaya pala mabagal ang takbo ko. Akala ko sira na yung bisikleta ko. Naka-brake pala. Ay, buhay. Napakasarap po ng umaga. Yung masaya, masarap. Masigutom ka, basta masaya lang ang buhay. Ito po, ano na tayo? Papasok na tayo ng Baguio ng Maniknik po. From Fortuna, dumaan tayo sa San Jose, Consuelo, San Jose, Fortuna, dumaan po tayo ng Maligaya. Ito Maniknik naman po. Kaya po, pabalik na tayo ng San Isidro, bayo ng San Isidro, Pagdiruan. Ayun po ang end of the mission natin for today, to bring you happiness po. Yung nasa ayun po, Danilos. Kung gusto nyo magsaya po, basta may pera lang kayo. Dito na po tayo ngayon sa baryo ng San Isidro po. Yan po at may Alphamart na rin tayo dito. Ito po, baryo ng San Isidro po. Ito naman ang chapel ng San Isidro. Bawat chapel po, binibidyo ko para this is the best place to stay po kapag napapagod na tayo sa buhay po. San Isidro, ano po, kindergarten po. Ito po, dead end ng San Isidro po. And we are now entering po Barangay Pagdiruan. Yung ating baryong Sinilangan po. Napakaganda baryo. A better place to live din po siya. Ito po, approaching na tayo sa home base natin. Sa main headquarters po ng Warak-Warak po. Po napakagandang baryo po. A better place to live po siya. Ito na po yung bahay natin. Ito po yung ano niya. Ayun na po siya.
Meron tayong maliit na chapel para po sa lahat yan. Yung mga bikers na uwaw, meron tayong maliit na tindahan doon. Ayan po siya. At para po makumpleto yung araw natin, syempre sasamahan natin ng buko yan. Para mas masarap po. Sarge, ano itang buko ko? Itang pilanda, lo? Right. Ito po, at may utang pa pala tayo dito. Kailangan nating bayaran. Nakakayang uminom ng walang bayad. Ayun po. What a place po. Napagandang lugar po. Tingnan po natin yung buko maker natin. Saka ilalagyan niya ng magic sugar yung buko niya. Ayun. At dito muna tayo. Alam po. Ay, napakasarap po. Pagirwan, San Pawi. Kaigi! Good morning, Kaigi! Apa. Yung barrio natin po, Pagirwan. Ayun si warak-warak na Patrick. Taga-alaga ng ni Sky.